time for DJ Rocky's Secret Files. Huwag mong iwan ang Diyos, hindi ka niyang iiwan. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Ten. At ito ang aking secret file. Lumaki akong walang ama. Ang lagi kong kasama sa bahay ang mama ko at ang lola ko. Kami lang tatlo kasi hindi rin ako biniyayaan ng kapatid. Pero kahit ganun, masaya ako. Si mama, yung bumuo ng mga kulang sa pamilya. Naging ama siya at naging kapatid ko na pwede kong maging kalaro. Si mama yung bumubuhay sa amin ni lola. Isa siyang mananahi ng damit. Isa siyang masayahing tao, makadiyos, mapagmahal, maalaga sa magulang, kapatid at anak. Nag-aaral ako noon. Matanda na noon si lola, kaya kinakailangan niya ng may kasama. Pero kinakaya pa rin ni mama. Hindi niya ako pinatitigil sa pag-aaral. Grade 5 ako noon. Naalala ko pa, ang taas-taas ng lagnat ko isang araw. Tapos may kaibigan akong kaklase ko na pumunta sa amin. Sinusundo ako kasi isusurprise namin yung teacher namin. Pinagpaalam niya ako kay mama at tinanong ako ni mama kung kaya ko raw maglakad. Sabi ko, opo mama. Pumayag si mama. Nagpaalam ako kina mama at lola. Nang matapos na yung klase, umuwi ako kasama yung kaibigan ko na sumundo sa akin. At habang naglalakad kami papauwi, napansin niya na bakit daw ang liwaliwanag sa bahay namin. Sabi ko baka may inaayos lang. At baka nagputol lang ng mga puno. Nung nasa gate na kami, iniwanan niya ako at umuwi na siya. Habang papasok ako sa bahay namin, nakita ko si mama na namumugto ang mga mata na parang kagagaling lang sa pag-iyak. Nung malapit na ako, bigla niya akong niyakap. Na ipinagtaka ko. Tas dahan-dahan niyang sinabi sa akin na iniwan na kami ni nanay, na lola ko. Sa sobrang sakit nun, nagsisi ako. Na sana hindi na lang ako pumasok para nasa tabi ako ni mama nung oras na nangihina siya. Iyak na iyak si mama dahil bukod sa nanay niya yun, dalawa na lang kami sa bahay. Hindi rin nagtagal, binurol si lola. Nagtuloy pa rin ang takbo ng aming buhay ni mama. Hanggang sa lumipas ang ilang taon. Lumaki akong pasaway sa kanya. Kasi lagi akong naglalaro lang. Grade 6 ako nang malaman kong may sakit si mama. Namamayat siya. Parang butot balat na lamang. Tapos nahihirapan siyang huminga. Ubo ng ubo. Hanggang sa dinala namin siya sa ospital. Sa lung center. Ang sabi, may sakit si mama sa baga. Nung una namin siyang dinala sa ospital, kasama ko nun pumunta yung kapatid namin sa religion namin. Kami lang dalawa yung nag-alaga kay mama at nag-asikaso ng lahat. Nung naging okay na siya, umuwi kami agad. Tapos bumili kami ng oxygen tank para kung sakaling hahapuin at mahihirapan si mama sa paghinga, meron kaming magagamit. Ang gumastos nga ng oxygen tank na yon yung mga kapatid namin sa religion. Nagtulong-tulong sila para kay mama. Sila rin ang nagbibigay ng allowance namin kada linggo. Lumipas na ang ilang buwan. Nahirapan na namang huminga si mama. Hindi na kinakaya ng oxygen. Kaya agad kong tinawagan yung kapatid namin sa religion para sabihin ang sitwasyon. At para humingi ng tulong. Sabi ko, baka pwede nang dalhin si mama sa ospital. Nung naging okay na, agad na umuwi na. Hanggang sa lumipas na ang ilang araw at nangyari na naman yung nangyari dati kay mama. 4 na beses namin siyang dinala sa lung center sa Maynila.
Nung ika-4 na dala namin sa kanya, at nung umuwi siya sa bahay, masaya siya at sobrang sigla. So parang nakampante ako. Nagtatawanan kami habang nanonood ng palabas sa TV. Tapos nung matutulog na kami, kinis niya ako at nag-good night siya sa akin na mga 10 p.m. ginising ako ni Mama para buksan yung oxygen kasi nahihirapan siyang huminga. Nung binuksan ko, agad na akong bumalik sa higaan. Balak ko nang matulog. Pero 11 p.m., ginising ako ulit ni Mama para lakasan yung hangin na nanggagaling sa oxygen tank dahil parang wala na raw lumalabas. Nung nilakasan ko na, hindi na ako makatulog uli kasi bigla na akong nakaramdam ng takot. Kahit antok na antok ako noon, wala, dilat na dilat ang mga mata ko. Nung nakita ni Mama nagising pa ako, pinilit niya akong makatulog kasi mag-aalas 12 na. Nagtulog-tulugan ako para hindi siya mangamba. Pero lumipas ang mga oras, hinihingal na naman siya. Binuksan ko ang ilaw at tumabi ako sa higaan niya. Pinakuha niya sa akin yung pampausok niya para mawala yung hingal niya, pero hindi pa rin nawawala. Hanggang sa naubos na yung gamot na pampausok niya. Tumulo na lang bigla ang luha ko. Nanginginig at natutulala ako kasi kitang-kita ko yung hingal na pinapahirapan siya. Gabing-gabi na noon at hindi ko alam kung anong gagawin. Wala rin akong load nung time na yun. Hawak-hawak ko ng mahigpit ang kamay ni Mama. Tapos sabi ko, "Ma, kapit ka lang, Ma, ha? May tutulog din sa atin." Tinatawagan ko yung mga kapitbahay pero walang sumasagot. Pasado 3:00 na ng madaling araw, hingal na hingal pa rin si Mama at mas lalong lumalala ang kondisyon niya. Kitang-kita ko talaga kung paano niya habulin yung hininga niya. Lumabas ako at kinatok yung malapit na kapitbahay namin. Pinuntahan niya si Mama at kahit yung kapitbahay namin nang makita si Mama, alam niyang hirap na ito sa pinagdaraanan niya. Tinawagan niya yung kapatid namin sa religion para puntahan kami pero hindi sinasagot. Katabi pa rin ako ni Mama at hawak-hawak ko yung kamay niya. Luha. Ang luha ko, tuloy-tuloy sa pagpatak. Walang tigil. At lagi kong sinasabi na, "Ma, wag mo akong iwan ha, kapit ka lang, Ma. Paano na ako pag wala ka?" Pero ayun pa rin si Mama. Tuloy pa rin sa paghahabol ng hininga niya. Mag-aalas 4 ng umaga, pumunta na yung sister namin sa religion. Sinabi kong dalhin na namin si Mama sa ospital. Pero nagsalita si Mama na wag na raw. Kasi magastos. Hindi na rin pumayag si sister na dalhin siya sa ospital. Nadahilan ng pagkagalit ko at pagkalungkot ko. Umalis na siya dahil kinakailangan na niyang umalis at pumunta sa pupuntahan. Habang nakaupo ako sa tabi ni Mama, hinihintay ng mag-umaga. Wala pa ring tigil ang luha ko sa pagpatak nito. Hanggang sa mag-alas 5 na ng umaga narinig kong may kapitbahay kaming maagang gumising. Tinawag ko siya at sinabi ko ang sitwasyon. At ang sabi niya, "Neng, bitawan mo na siya. Pakawalan mo na Mama mo. Nahihirapan na siya. Hayaan mo nang sumunod siya sa nanay niya, sa lola mo, para hindi na siya mahirapan. Bitiwan mo na, Neng, ang kamay ng Mama mo." At napaisip ako na tama siya. Kung hindi ko bibitiwan ang kamay ni Mama, hindi siya aalis. At lalo lang siyang mahihirapan sa paghabol ng hininga niya. Pero bago ko bitawan ang kamay niya, biglang sinabi ni Mama na, "Nak, huwag mong iwan ng Diyos. Hindi ka rin niya iiwan." Agad akong sumagot na opo. Tas dahan-dahan kong binitawan ang kamay niya. Nung binitawan ko yung kamay niya, bigla siyang sumigaw ng malakas. At dahan-dahan na siyang binawian ng buhay. Kitang-kita ko yung pagkawala niya. Saksi ako sa sakit na nakita ko. Sa pagkawala ni Mama, na hanggang ngayon, miss na miss ko. Hinahanap ko palagi siya.
Simula nung nawala si mama, para mag-isa na ako sa buhay. Mahal na mahal ko ang mama ko nang higit pa sa buhay ko. At ipinagmamalaki ko siya sa mundo. Grabe lang ang pananampalataya niya sa Diyos. Napakabuti niyang tao. Maunamuin sa kapwa. Kaya ngayon, tinutuloy ko pa rin ang buhay ko kasama yung mga bago kong nakakasama sa paglalakbay ko sa buhay. Kaya sa mga anak dyan na nakikinig ngayon, kahit mahirap o mayaman ang estado ninyo sa buhay, pahalagahan ninyo ang mga magulang ninyo. Dahil hindi nyo alam kung hanggang kailan na lang sila sa mundong ito. At wala ang hihigit sa pagmamahal ng isang ina. Muli, ako si Ten, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.